Magandang araw sa inyong lahat! Ngayong araw na ito ay tatalakayin natin ang pamamalengke ng mga sangkap sa pagluluto at ang mga katangian ng sariwang pagkain. Inaasahan ko na sa pagtatapos ng ating aralin ay natutukoy na ninyo ang mga dapat tandaan sa pamimili ng pagkain. Gayon din na ipapakita ninyo ang husay sa pagpili ng sariwa, mura at masustansyang sangkap. Para sa unang pagsubok, panuto, isulat ang K kung ang pangungusap ay katotohanan at H kung hindi. Una, maghanda ng listahan ng mga bibilhin bago mamalengke. Kung ang iyong sagot ay K, tama ang iyong sagot. Nakatutulong ang listahan ng mga bibilhin upang walang malimutan at maging mabilis ang pamimili. Ikalawa, pumili ng suki sa palengke. Kung ang iyong sagot ay K, tumpak ang iyong sagot. Magkaroon ng suki sa palengke upang magkaroon ng pagkakatiwalaan sa pamimili. Ikatlo, ang sariwang madahong gulay ay maraming butas ang dahon. Kung ang iyong sagot ay H, tama ang iyong sagot. Dahil ang sariwang madahong gulay ay walang butas ang mga dahon. Ikaapat, higit na mainam na bumili ng karne sa tanghali. Kung ang iyong sagot ay H, tama ang iyong sagot. Dahil mainam bumili ng karne sa umaga upang makatiyak na ito ay sariwa. Kalima, kung bibili ng bigas, piliin ang malinis at buo ang butil. Kung ang iyong sagot ay K, tama ang iyong sagot. Dahil ang sariwang bigas ay may malinis at buo ang mga butil. Tayo nang magbalik-tanaw. Hanapin sa kahon ang kasagutan sa bawat bilang. Isulat sa patlang ang tamang sagot. Ang mga pagpipilian ay sustansya, huwarang pagkain, budget, recipe, menu at market list. Una, talaan ng sangkap at paraan ng pagluluto. Kung ang iyong sagot ay recipe, tama ang iyong sagot. Kalawa, batayan sa pagpaplano ng pagkain ng mag-anak. Kung ang iyong sagot ay huwarang pagkain, tama ang iyong sagot. Ikatlo, talaan ng mga pagkain para sa almusal, tanghalian at hapunan. Kung ang iyong sagot ay menu, tumpak ang iyong sagot. Ikaapat, ito ay perang gagastahin para sa mga bibilhing sangkap sa pagkain. Kung ang iyong sagot ay budget, tama ang iyong sagot. Ikalima, ito ang katangiang taglay ng pagkain na dapat isalang-alang sa pagbabalak ng pagkain. Kung ang iyong sagot ay sustansya, tama ang iyong sagot. Para sa unang gawain, panuto, ayusin ang mga titik upang mabuo ang salitang tutugma sa pangungusap. Una, mapagmasid sa patlang upang masiguro na tama ang timbang ng binili. Kung ang iyong sagot ay timbangan, tama ang iyong sagot. Kalawa, huwag hayaang ang patlang ang pumili ng binibiling pagkain. Kung ang iyong sagot ay tindera, tumpak ang iyong sagot. Ikatlo, patlang ng magalang at humingi ng pahintulot sa tindera na makapamili sa paninda. Kung ang iyong sagot ay tumawad, tama ang iyong sagot. Ikaapat, isaalang-alang ang patlang ng pagkain at pangangailangan ng katawan ng bawat kasapi ng mag-anak.
kung ang iyong sagot ay sustansya, tumpak ang iyong sagot. Ikalima, suriing mabuti ang mga binili upang malaman kung ang mga ito ay patlang. Kung ang iyong sagot ay sariwa, tama ang iyong sagot. Ang wasto at maingat na pamimili ng mga pagkain ay isang paraan upang matiyak na mura at masustansya ang pagkain ihahanda para sa mag-anak. Ang pamamalengke ay madali at kawili-wiling gawin kung ito ay maisasagawa ng maayos. Sumangguni muna sa inihandang panlingguhang tala ng pagkain bago mamalengke. Sa ganitong paraan, malalaman kaagad ang mga sangkap na kakailanganin sa pagluto. Dapat tingnan din ang kusina kung may sangkap na hindi na kailangang bilhin pa. Mahalagang malaman din ang katangiang dapat hanapin sa ating mga pagkaing bibilhin upang matiyak na ito'y maayos, sariwa at masustansya. Narito ang mga katangian ng may mataas na uri ng pagkain. Ang mga katangian ng sariwang pagkain. Ang sariwang karne ng baboy ay marusas-rusas ang kulay ng laman, maputi ang taba, may tatak na nagpapatunay na nasuri ito ng pamahalaan, malambot kapag hinawakan ngunit bumabalik sa dating anyo kapag pinisil, at walang di kanais-nais na amoy. Ang sariwang karne ng baka naman ay mamula-mula ang kulay ng laman, manilaw-nilaw ang taba, may tatak na nagpapatunay na nasuri ito ng pamahalaan, malambot kapag hinawakan ngunit bumabalik sa dating anyo kapag pinisil, at walang di kanais-nais na amoy. Ang sariwang karne ng manok ay siksik ang laman, manilaw-nilaw ang taba, malambot, makinis at walang pasapasa ang balat, walang maliliit na balahibong nakikita, malinis na ang laman loob, mga paa at ulo, at natatakpan ng laman ang dulo ng buto sa pitso. Ang sariwang isda naman ay malinaw at nakaumbok ang mga mata, mapula ang hasang, kapit na kapit sa balat ang kaliskis, matatag ang laman at di humihiwalay sa tinik at bumabalik sa dating anyo kapag pinisil. Ang sariwang itlog naman ay magaspang ang balat, malinaw at naaaninag ang pula kapag itinapat sa ilaw, mabigat para sa taglay na laki at lumulubog kapag inilagay sa palangga ng may tubig. Ang sariwang bigas naman ay buo-buo ang mga butil, walang mga bato, palay at kulisap, tuyo, mabigat at malinis kung hawakan, at walang di kanais-nais na amoy. Ang sariwang gulay at prutas naman ay walang mga pasa o bahaging malambot, matingkad ang kulay, malago at hindi lanta o nangungulubot ang mga dulo ng madahong gulay, matigas ang laman at maayos ang hugis ng mga bungang ugat, at makintab ang balat at pantay ang pagkakahinog ng mga prutas. Ang sariwang bungang butil naman ay pare-pareho ang laki ng mga butil, walang mga butas o kulisap, hindi nangingitim o nangungulubot, maayos ang pagkakatuyo at hindi mamasa-masa, walang halong ibang butil. Ang mga dilatang pagkain o nasa botelya naman ay suriin kung saan ito ginawa, kung may petsa ng paggawa at expiration date. Suriin kung walang yupi at maayos pa ang balto o mga etiketa. Basahin ang mga nilalamang sangkap kung ayon sa sukat at iyong pangangailangan. Suriin pagbukas kung maayos ang itsura, amoy at lasa na inaasahan. Tandaan natin, ang market list ay talaan ng mga bibilhin. Piliin ang mga pagkaing napapanahon at may mataas na uri. Sundin ang mga pangkaligtasang gawi sa pamamalengke
tulad ng pagsusuot ng face mask sa pamimili. At linising mabuti ang mga pinamili pagdating sa bahay. Tandaan mga bata! At iyan ang pamamalengke ng mga sangkap sa pagluluto at mga katangian ng sariwang pagkain. Hanggang sa muli mga bata, paalam!